Socorro para San Antonio, Metro number 2684. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. First winning number 17, 17. Ibabalik po natin ating nabiling numero para mapasama sa pangalawang pag-pin. Timer ready. Number 24, 24. At ating number combination para sa ating second round ay parang 5, 17, 24, sa quarter. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Kung si Joker Arvines sa ating PCSO. Siguro, maraming salamat. Official results for 5 p.m. today are the numbers 17 and 24 in exact order. The numbers 17 and 24 in exact order. Sa karamdaman tayo'y may gabay, mabangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo.